Andito na si Mama Sita, si Daddy June, at si Brenda. Yes. Anong oras ka mo eh? Ay mag-runway ni sa Ngayon lang. Ay, ganyan yung kuwan-kuwan pa dana. Sarap kung ikunan niyo. Tapos nila yung Florida. Opo. Ayaw pagbuot, ang imong balay, wala mo kong gibuti. Adi, nagdalagdag ko dani. Hindi naman ka ng sita ng imong buot nga. Ano naman? Wala mo ko nagbuot sa iyong balay ha. Kaya sabi ko, manawaya. Ang tanawang sa nga na plain lang yun. Sus, tangan pa dito. Kato naman gikasal mo, gyagi na ba ka ni? Ang sukod, ang sukod gud niya, big grass jud. Ay isa lagi sa Carolio kan. Dindot mo kayo ano nga ko na stage. Para isang ano. Di ba na isang ano dito ba? Para malipay king ano, kung halimbawa ikaw birthday nimo, dinhi dapat ang mga datoon, dinhi ang kanang gamang bilis. Alam ko na, bawal dito ha. So pag nandito ka, Di na, mga social, dinhi ni Bakang, Laria, may mamit. Ano lang pagkaon dito dapat na mga kubon na. Dinhi social, catering dito, bahala mo that's lang. sa dalawa dyan yung pila ng Sa catering. pagkiman kuan, dinira ilang abangan. Bawal mo dito. Kaya but ka man ako ano dayon. But ka man ako ng mga lamis. Kanan yung lamisa mo natin man na. O saan na pagkating mo gamay. Ay, di kunin ko na yan. Paabang na bukat kayo. Abangi nga dyan lang. Hindi gali. Ano eh. Langit mo na ako. Kung nabi na mag-event din eh. 200 ma'am. Isa ka table with chairs na siya. Oo, siya ako. Muna na sila. Dito nato na siya ibutang sa likod. Hoy, muna ito ng budida niya na dressing room. Kung paano magpapantay dito ng ani ha. Kang ulan na padulong. Ano na sa likod ba? Dressing room o budida. Kung parang ka parang di ba buti na ani. Oo. Para dito na siya makatago. Kung kumain ba human ni kasi mga bangko dinhi mamutang ni gitnan og bang katong lamisa nga. Lagayan. To na. Kaya kung maligo din ni banda-banda sa TV. Actually, likod pwede naman siya, di ba? Hindi ka man ang ginawa. O, gagawa ng... Diya tanan, butang pel bangko, yan na. Mm-mm. Tapos pag ano ba sa Thursday Sunday, butang man na diya kay ano. Pwede man hindi maligo din ni. 100 ang isa ka table na upat ka Oo, bangko. ganahan mo Oo. din. Di na mo. Dahil lamisa o. Diya bisang aso. 100 Dahil na malikot din eh. Ang mga resort sa Manila sa Laguna, ganito man, kasi may table lang, basta kayo don't leave your things lang unattendedly din na ana. Kay dapat nakalagay sa bag kay lailay nga table ba na sila. Ne, ano yun na lang talaga maganda dyan. Lalagyan ng ano ni Papa sa likod, lagayan. Di ba maganda dito, di ba? Maganda yan ma kasi maraming event na Kamo, paparating. ganan lugar mo mag-event ko dito mo dapit kay mga kuan mo nga chismusa mo dito ni dapit. Huwag mo gid na, bro. Kompra pamili, tagaraw pamili, mo lang gid na ano. Nalayan kayo sa tanan kay dito sa ila nahilit sa nura gitara. Mo gani nga ba dapat makabalo kita nga ilay. Makadapit. Kaningan kuan pamilya kawatan ni dapit. Dito pala BH. Pagkang dito gyud. Dito dapit Dito mo na bakang sila. ano. BH. Sa payong, but kan mo sa BH sa payong. Bisa nag-ulan na dili magkaan ang payong. Naman ni BH sa ilalo. Mabubuking talaga. Bate ka lang ha. Bakang number 1 yan pagdating sa BH. Sugod na siya umapangako sa mga kuan. Materyales. Oh. Kanina nagatid mo. Ako manambut nga di ha. Eto mas pinataas mo te, mas maganda. Ano may siya kanang ito square din nga kanang murag sana. Murag dito siya kusi kanang basta na rin magkuan mag Oo. no ano ikot-ikot ana dito rin. Dini din na area dayon. Cottage mo dani nga kanang. Pero kanang park kanang ano ba nga to lang. Pare balay mo naman. What nga square lang niya or paana pa ka diya. Ah, labi siya. Nari nga murag sa pagaman, labi sa dayon. Na ang atop din niya ato ng puti na dayon tapos bulak sa gilid. Same gyapon dito. Atbang lang. Dahil plano na ko diya og may ibo or dua or tulo. Ingana gyapon siya pero square lang siya, ni aircon siya. Nya ang likod din niya sa amin para dito. Na din ka na murag terrace sa gawas. Oo. Tapos pag abot din niya sa gawas, dinapit pinto para pool na din diretso. Para pag tumaas yung baha, Sa house. Dili sa e-house. Murag ingana siya nga kan bisa ka ng Op. square tube lang ba. Nya kwadrado. Quadro lang. kwadrado Siya lang. ka kwadrado. Si Barlings lang talaga pa. Oh, bagsat na pagka ng pagilid, pag-ana, kwarto na din diya. Si Barlings lang talaga pa. Sano? Tapos para iwas ano, pwede ka na... Dinira siya napit anang labisa. Hindi, dyan sa may... Simentado mga labisa dinira. Oh, yung... Dili sa taas, kanang tunga ng kahoy. Tunga ng kahoy.
Huwag naman tulo. Ya, mga tulo, mga igo no. Dua or tulo. Or ang isa for pamilya, dako, tapos isa din Ada ko na gamay. po. Family barkada room. Ay di bibili ka na talaga ng battery niyan. Mga siguro mga pilaro na makadako naman anak ka ng mga gamit na din mga lamesa, mga Squirt tube lang tarang square tube lang pilaro mo na. Oh. Rotor squirt tube. Welding na dayon tapos dili na ilubong. Kaya kung Patong gusto lang. na akong mabanin ako diri ana ako tayo. Oo, oo. Ana. Oo. Ano ba yan yung nagbubuhat ng bahay? Pwede na mabot. Kaya Hindi bukas lang na ko eh. tumingkwan, pabot dito ang iyang Ang mortgage. nakasadaan namang dukong imong sana kuan na siya dyan na simento nilalo. Minto, mangyot. Pwede naman abot nga bakals kanang sa amin na salamin na din no. Sa likod dayon pwede naman na kanang tugaluntang sayang itong simento. Oo, ang ganda, ang ganda. Dara ka tulad ko dyan. Gusto maligo din sa pool dayon din nga area. Cortina naman din nga daw kayo. Ay, white. Di ba? Kaya dayon. Na, mukhang may mag-overnight dito gabi-gabi. Ako dani bawal gini sa pool gini sa public. Gusto na ako kanang mag-overnight lang mo check in sila gidani. Oo, sa kanila. Namadala na. baka mumagay ng tuyo dinit. Pwede man sila mag-picture. Galing nga nag-training si Lingling galing ang sabihin mo kanay pusel kada nay mo kuan nga walay wristband pusel ritso. Support. Kaya may mga bata din na na yung swimming pool pero wala ni. Balik ang may bata, kaya gusto mas bata ang swimming pool. Dito na iyo. Yung mga ligo. Eto, Basta ang Bridge. 20 pag magkuan mamagabil mag full ma'am kay mag 50 ana pagbata 30 ana ra. tulay. Eto panibagong tulay. Hindi to kang galing. Wala man ay kwaon man eh. Ah, wala. Para matuo kwaon no. Di lagi na kuaon. Kay gikan daan ni. Ang man siya kay ano, ang tubig daan ni kay dili man siya mulaw dito. Kapag dito, kuan man siya. Kanang naman ang levelon butang ni bangko. Ana, mabaw gid siya. Mabaw na siya. Mumabaw. Ayan ang bata. Mabaw, ayan ang bata, ayan ang mga tigulang. Ang bata gamay ra kay murag isa ra sa kadto. O kanang para lang gagbay sa bata. Siya so siguro mga ang pambata lang ba nga kanang mga siguro mga palaliling ana. Ano kan? And bawal di sila diri. Dili na naman siguro ng mga dali taman. Masala na nangyari ng mga lumos sila. Oo, sila bantayan. Nga may pambata naman dito bantay. Kami tingito din mo pang panito. Bangko, dora di kabok tulog ay nang Mm. Sila ba ito? 70 bit. Banda dili na namalik mga bandal. Nakalitan naman ako kanang kawayan kay ilong to palit ng kawayan. Pero ito dahanin na butin sa ka. Pwede na, sabang katis dito sad. Sudah dikas. Do lagi namin ako pag-drawing dito. Ganda yun. Nya, pagdan ni siya dani. Padulong ani kay taas pa di sa level din eh. Di ba? So lagi ni siya agdan paana para masaka din ni aya din. Ang libet siya ang kuan mo. Kung saan size din na mo, sa size din eh. Taray ni architect. Drawing ko na area gali mo ni wala. Kanay ka na hindi kapit di mang. Area. Na ingara dengan design na mang ano nga. Picture ko siya. Kita man ako ito nga simple mo. Kita ako yung plano. Nakita mo yung mga drawing. Sila mo. Si chat, ano na ko ana uy? Eh, syempre pares kay architect. O, kada may. Kumain na ko sila. Oh, sige, pila na kabukal. Ako yung mag-manage din eh. 700 kabuk ugmas kuan. 700 kabuk alog blocks. 5 na unom ning kalod nga balas. Kasi pwede nila. May agi tinsi, ito sa kadamtra. Kanang hakot. Saan naman mas maanan si Jumar ganan. Uy, asa may mga sila anak ng sila kapag nagtanga sila nila. Ana di banog ko. Hanggang lahat na kay murag sakit na gigod tiing. Gigi ang lantan dito ay bintang. Style mo ana, ayos na pala sa kilo. Dili, ana mabuti sila oh. Pacquiao kinsimil. Na Pacquiao kinsimil. Nadugangan og hollow blocks nga murag 200 to hollow blocks dayon. Simento dayon, balas sa kalon. Ito sige, ana. Ako din lagi meeting dayon. Ang bayad na ko sa inyo ana, 25,000. So bali yung 15 dugangan og 10,000 kay nagabot mo sa 30. Ay 25. Pila mo kabuok? Napulo mo kabuok at 25. So
Wala na yung 2-5 dayon, i-divide din nato na siya pila mo ka sugod, Martes, Mercury, Webes, kaya hapon naman sila sugod. Martes, Mercury, Webes, Bernes, Sabado. Pag 25, i-divide na 5 dayon, so nabutan sa 500 adlaw. Kapag na nga-absent sa isang adlaw, 500 na kita. So tatlo na rin na naka-absent tayo, na sila mga siguro mga 1-9. Kuha na ko itong 1-9. Dito na ako gihatag sa Wala yung sin. sila ni Yuyin. Mga babae. Kasi sila ba yung pala. Tulo to ka po si Yuyin, asawa ni Eljon, mga bata tulo ka po. Mga bata si Yuyin, naka-500. Ikaw, hindi ka. Pala dito. Pwede naka-supporta sila tag 500. Ako magmahal. Ito na yung tandem nyo. Pag load dayon, itong una, tiga nag 600 sa tiyo yun si Kuan. Sila ni Uncle Sidro. Pagkauman na nila kakatanan, ano po, John, yan yung papa, kapatid na po. Kukulugan sila. Para diya, So lang, parking. O niya, nagtambakan pa ilang mga bangag-bang. Oo, ngay ko ano bang tambak? Tambak na dyan sa tambakan. Na-free pa. Sana ganina yung mga sobra-sobrang minasa, masa ito, limaw para dito kita. Naugman na po, muna kung tanong. Pila man na niya ng pakyaon. Kabalag mahuman na dyan, basta mahuman, nagbabalin na niya. Mahuman nagbalin na, wala naman na sila. Transfer lang. Kaya magtrabaho na, kasi naman. Ganina yung mga tao. Palo ng mga skill. Siya rin ko dahil sa skill. Ay, ito mo tawag ko na ihawlin ha. Bawa na po ipa-refrap na po dito. Mobile na po.